Tara, tara, pagsabihan nyo lang ha. Sabi ko na nga ba, kaya ako meron pera, hindi ka pala sinunod. Tara na. Nangaman nung kaya ka. Parang nga na kami na. May wala itong timba. Kita ako banda na. Kita ako banda. Yung manyugat ay makakain. Ay makabel. Timba. Tingwari pa siguro siya. Armo. 20 lang. 20 lang. Yung nangyari. Wala magandami ang ulat. Isa lang. Isa. Dua. Apa? Oi. Pati mo rin bits mo, boss. Boss, pati mo rin bits mo. Right. Sino kaya dapat ko lang, mama? Oh, sa Pablo, sa Pablo. No? Blue na yung partner. Hindi mo pa kayo. Bakit niya? Yan pa naman yan. Bude! Oh, sa Pablo. Tek. Kuya! Sa Pablo! Mamaya mo. Mo! Clean eh? Oh, next. Kita load. Kita load. Kita load. Ay, ito. Buti na may isa. Ito ano? Steve plastic. Wala kanyang tangalang. Elevator. Oh, next, next. Kapag ka niya lupa na, Kol. Dali kang gulat. Sa atin lang kabila. Wala kayo. Wala kayo. Hoy!
Kamat. Ano yun kayo? Hindi mo yung arat mo pare. Napakato ko. Oh. Ano ya? Sunod, sunod na. O yan, susunod. Kuya ni mama. Pastor? O yan rin eh. Apo. Paliligid. Next. Sa tingnan bugbog yan. Na. Next. Ayun. Luna na yan! Dapat ang ulo! Pamamaya sugat. Daraya na epin. Ba't na kayo yun? Ay, isang galang diba? Hindi. Hoy, kaliligid nyo. Yeah. Alalam niyo po. Naalala mo ito. Lima, mabidyo ka pa kata. Ano putang igana? Magay ko bigan mo man yan, Jay. Kamat. Tahu. Tinggulo ka. Tangwa niya laban namin tayo. Kino? Pacu yan kino? Nah, masuk. Kita tahu mah? Ini mga ako din pero siya ka pa. Oh. Ito. Tatlo? Pobitis, ano? Binigyan, bata. O, dito yun. Siya pa ka?
Dapat na mag-budget na rin kayo. Ang grabe na pakasugan. Ito na rin. Bebe sana yung pingain na. Next, Dok. Anak ko. Next, ma. Papunta kayo hindi ka papunta ng highway. Pauli ka highway. Ay, kayong bata to eh. Next. Kenny at Chan. Di balik na eh. Yaman ni Chico. Kanya kaya mo training pet ko tayo. Dito, Doy. Oh, mama. Daya. Mag-start na tayo ng kitang dito siya. Pag-muli ka na. Banyak Noy, San. Ayo Noy. Sabi Noy. Ay, ligaya. Meron ako may lipat ang kanya. Thomas? Si Thomas na yan eh. Pahuli na ka ng yarama. Ano ako yan? Isiw po yun eh. Kaya kita tam. Tingnan please Kenny. Bawal babo.
Nakalakar. Diretso na ka ba? Kainin mo na pa tayo. Kainin mo na pa. Tapos ang gusto niya daw. Jaga pa rin ito. Bisa kayo? Ano dyan? Ba? Gagat ka? Ano na gyo? Oh, syarat ka rin nga anak. Tingnan. Yay! Ay, sorry. Balik sardi ako makla. Kaya po nga kakit yung mamaklalangan rin. Mamaklalangan rin.